may buntag. Welcome to our vlog. Yeah. So guys, naami karon sa Hanmer Springs pools and spa. So wala lang, init yung tubig dire. Ano dyan? Kita na itong gawat. Ito lang ng video mo kutay-katay. So nami karon sa tea kiosk. Mao na diri ilahang cafe. Nag-order lang ni og pizza or Coke, muroy. dapat din nangapit ano. Nangapi nga. So ano na yung mga order? Pepperons. Dig in. Yan, no, chill lang ba? Dali, sa o. Ikaw lang sa o. Kulagot mo ito gawin man tayo at mga liyok. Siro nga ito. Kagadulag balas. Later, matuyok ta sa pakita na nako ang namo. Pakita namo ang slides o kung unsa itsura dito sa Hanmer Springs. Tagad lang mo, chill lang. Wala pa. So sayang kayo guys, kay dili ta pwede mag-video sa nga nagsakay sa slide, pero sige na lang. Dali ta kay nagkurog na akong cameraman. So mo ni ang kuan, Super Bowl slide ug ang kuan ko. So mo ni ang magsakyan. Ani isa og katong kuan yahong. Yahong dag kanila yon duha ka slide pud nga kaning kuan. Wala, slide lang siya. Ang entrance dire sa ang ticket din sa Hanmer Springs Pool and Spa kay $40 ang single entry, pero pwede ka mag multiple entries for straight 2 days pero sa mas mahal nga rate. Pero heated ta ng tubig diri, so di ka mag-goal pug na ro sa muhawas ka nung nagkurog ng muscle sa akong cameraman. Sige na. Gusto ko minyo. Mauni diri ilahang mga hot springs. Ipakita ba? Tikas. So, init ng tubig diya kay hot spring gon. Oh, ano? Ali na. Muna rito. Incha na. Incha na. So, nami karon diri sa hot springs. Pero init kani sa very relaxing. Sumagan lingkod ko naman ba? Pero mga ako na patagbalik. Chips. May gutom na. Dayon na. Hindi ko pagbalik. Slide na po na. So, ipakita ang ato ang cafe. Atong cafe nga ipakita na ito ganihan. Diri lahat nga ang goal. Ayan, ara ang cellphone. Grabe to gaya kasabot. So bago namin nigawas guys sa Hanmer Springs Spa Pool. Sa ngalan ano, tura. Pero mga pools and spa. Usahan ninyo. So human nami. Papauli namin karong Christchurch, 2 hours drive. Hope nag-enjoy mo. Please like and subscribe.